Yun. So, yeah. We're back. And ang gagawin naman natin this time is magpapalit tayo ng handlebars. As you can see, sobrang cluttered na nung cockpit natin. Ang daming kung ano-ano. So, kailangan na natin magpalit ng handlebar to add more stability when riding. And the main addition for stability is this damper. Shoutout nga pala kay Sir June. Siya gumawa, nagkabit na itong damper. And siya gumawa na itong bracket. So, ang ikakabit nating handlebar is itong not sure ko anong brand to, pero galing to kay Sigel Rain and KR6 stems. So, black red, you know what it is. So, yun yung gagawin natin for today. So, right now, magde-declutter muna tayo. Tanggalin muna natin lahat ng mga kailangan tanggalin para makapagsimula na tayo na installation. Yun, so natanggal na natin siya. So kung manonotice nyo, hindi na siya diretso eh. Nabali ko na yung folding handlebars. So ito lahat yung mga nakakabit sa cockpit natin. Medyo messy siya. Sobrang kala. So yun yung gagawin natin. Tatanggalin na natin yung stem. Then yung bars. And hindi natin alam kung magagamit pa ba ito natin ulit. We will see. Pero yun nga, this is for the sake of stability. So yung pagkaka-fold ng handlebars kailangan natin i-trade. Alright, tanggalin natin yung stem. Folding bars is out. Lalagay na natin yung stem. Dito natin siya lalagay. KR6. Okay siya. Malinis-linis. Tripan ko siya kasi low profile. It's black and red. Kapit na natin yung stem. So nakabit na natin yung stem. Kailangan lang natin i-align maigi. Ito yung medyo
tricky part dito. Kailangan talaga sentro. Minsan nakakaduling na rin eh. So, we gotta make sure fine tune natin, tapos higpit ng onte, tapos final adjustments. So I think it's centered enough. Now time for the handlebars. Handlebars naman. So we're back. Halfway na tayo sa decluttering. Ito yung pinakamatagal na part eh. So kailangan mo linisin yung mga kalat. Man, ito naman yung wiring na yan. Pero mumukha na siya yung scooter. Konti na lang. So naputulan na natin yung bars this time. And now check natin kung ano yung tsura na. Maayos na natin lahat. Components and all. %80 na completed yung build natin. May damper na. Brake na lang. Brake discs. Palitan natin yung suspension. Yan, tapos na si Y11. Vlog. See you.